Hello everybody! Welcome to my YouTube channel, Maribeth Bonita. I'm doing a vlog, a various vlogs. Yan guys. So, hello sa ating mga kapambihirang nilalang dyan at sa ating mga small YouTuber. Ayan, hello sa inyong lahat dyan guys, at sa ating naging mga kaibigan sa YouTube, at also hello sa ating mga kapamilya, kapuso, at sa ating mga sa ating mga kapwa Pilipino dyan, mga kababayan po, na kung saan sulok po ng daigdig ay nandoon. Always ingat po tayo lahat. Ayan guys, so guys, ngayon po ay meron tayong surprise. So, yun nga guys, diba after po sa yung pagtsatsaga po natin sa kahit po tayo ay small YouTuber, sa pagtsatsaga po natin pagkakaroon po natin ng 1,000 subscribers, at pagkatapos po ng 1,000 subscribers, syempre ay ang ating 4,000 watch hours. So ayun guys, nakuha po natin lahat yun dahil sa pagtsatsaga po natin. So ngayon naman po guys, alam niyo na kung ano po ang susunod. Syempre po guys, ang aking pinakahihintay po, almost 1 month po guys, naghintay ko talaga ako. At ayun guys, ay siya po ay dumating kahapon lang. So I am very happy. Ito na po siya guys. Yan po guys, ang Google AdSense. Ayan guys, kahapon lang po siya guys, hindi ko pa nabuksan dahil nga busy ako kahapon guys. So mamaya i-enter na natin ang pin. Ayan, so salamat at dumating din siya. Ayan, very important po talaga to guys. So wag niyo pong babaliwalain at wag niyo pong i-misplace dahil very important po guys. Mahirap po kapag mag-request ka ulit, tapos medyo matagal pa. So we're lucky guys na yung mga nandito po na nakatira sa US, madali lang po makuha, madali lang po ipadala ni Lolo. So yung nakatira sa medyo po natatagalan. So ayan guys, ayan, so mamaya akin na po i-enter ang pin niya. So ang pin niya pin niya. So ang pin number po, ayan. So ito guys, and I hope po sana po ay magkaroon po tayo ng maraming views at sa mga subscribers po. Yun lang naman po ang ating hinihiling, diba? So ayan, thank you Lord, at dumating siya. Yan, akala ko maghintay pa ako ng 2 months. So maraming salamat Lord. Ayan, so ngayon naman po guys, ako po ay bumili ng isang araw na magagamit para sa pag-YouTube. Ayan, so ito po ay hindi ko pa po, ayun po, hindi ko pa po nabuksan. Ayan, so ito guys ay Gorilla Pod. So ayan, tingnan nyo guys. Ayan, so tingnan natin, buksan na natin. Pakita ko sa inyo guys. Mukhang maganda siya guys. This worth of almost $50 guys. Kasi $49.99, so 1 cent pa lang, $50 na siya. So akala ko sale, hindi pala. Hindi pala siya sale. Ayan, so ayan, ito guys, okay, yeah. So madali lang po to i-assemble guys. Very po guys, madali. So ayan, kailangan, ayan, ito yung mga nandito guys. Cold shoe adapter, and ayan, number 1, number 2, impulse, Bluetooth,
remote. So, ayan yung ano po yan guys. Ito yung ano. Ito yung tinutukoy guys ng ano. Ayan. Ayan yung adapter guys. Ito, yan. Yan yan guys. So, yan po yan guys. Ito. So, ayan. Tapos, yung ano, tinutukoy niya yung ano pa, Bluetooth impulse. Ito guys yung ano, ito yung Bluetooth. Yan. So, yun. Pwede mo, i-connect mo lang ano, sa, ano, yung, kung yung cellphone mo ay may Bluetooth, ano mo lang siya. Pwede mo siya gamitin sa, ano, cellphone mo. Ito. Tapos, number 3, lockable phone mount. Ito. Yan, ito yung lockable, lockable. This one, guys, i-ano nyo lang yan. Ito pang lock, i-adjust. Yes, see? Tapos, pag ito po, guys, ay, ganyan, no? Lagay nyo na yung cellphone nyo. Ayan. Ayan, i-ano mo, i-lock. Ito yung pang-lock niya. Ayan. So, yung cellphone na dito. Tapos, naka-lock na siya. Para hindi malaglag. See? So, wow. So, ayan. At, syempre, ang long thumbs ko. Ayan, yung long, yung long thumbs ko. The long thumbs ko is, so guys, yung long thumbs ko. Ayan. Sandali lang guys. Nangyari dito. Mukhang ayaw niyang maano. Dumikit ata mo. Ito, may epoxy. May epoxy siguro na ito. Ayan, ito yung ano, long thumb. Yung number 4. Ayan, long thumbs ko. So, guys. At syempre, the pinaka-last is Gorilla Pod Stand. So, yan. Ito yung Gorilla Pod Stand. So, nakaano siya. Ayan, maliit lang siya, guys. Pero, guys, alam nyo, ito, magagamit niyo to, ano, kung saan gusto nyo ano, isabit. Lagay nyo sa, halimbawa sa, ano, sa puno, sa poste. gusto nyo sa ano nyo, yan, ilagay nyo sa, yan, ilagay nyo yan. Ayan, pwede siya, oh, gorilla, kaya nga gorilla, guys, kasi, diba yung gorilla, guys, kumakapit, diba? Ayan, oh, kumakapit yung saan. So, ayan, guys, gusto nyo, ilagay nyo sa, ano, sa baywan. See? Okay, guys, ayan. So, now, i-assemble na po natin guys. Ayan. So, ayan guys. So, ang unang gagawin natin guys nito ay kailangan nating ayan, madali lang i-assemble guys. O, see? Naka-assemble na to siya. So, ilagay natin to here on the middle. See? Ayan, lagay natin yan. See? Ayan guys, see? Mayroon siyang awang. Tapos, ilagay natin here. See? Dali lang guys. So. Tapos, ilagay ang screw. Ayun guys. See? O screw, pumasok ka. Makapahirapan ha. Ay, dali lang guys. Screw mo yan guys. Ayan. Ayan. Okay. Sandali, hindi siya nakapasok. As in, dapat pala ano mo siya. Ayan, i-ano mo. Oh. Ayan. So, ayan guys. Screw mo lang guys. Madali lang itong gamitin guys. Ayan, diba? Tapos,
Siyempre, yung cellphone. So, yung cellphone, pwede nyo ilalagay nyo yung cellphone dito. Yung cellphone. Sandali guys. Sandali guys, kuha tayo ng cellphone. Ay, tuloy tayo yung cellphone. Using cellphone. Again guys, kung meron tayo ng cellphone, ito yung cellphone ng aking jowawa. Ay, yan ang aking tsawa. Cellphone ng ano. Ayan guys, oh. Ayan, ito. Ayan po. Pero adjust na lang guys. Ayan. Ilang guys. Ayan, ilalak natin. Now, okay. Para ano. Okay, yan. Oh, nakalak na guys. See? Oh, ayan guys. This one, hindi nyo na kailangan tanggalin yung ano. Yung ano, yung case ng ano. Yung case. Okay. Ayan, oh. Well, ayo pwede nyo pang i-lock. Gusto nyo i-lock pa ng more locks. I-lock yan. Ayan guys, see? Oh, diba? See? So, tapos pwede nyo kabila. Oh, pwede nyo do like that. Gusto mo yung do ganyan. However, pare, like that. Gusto nyo naman po like that. Okay lang. Gusto nyo naman po pataas ako. Gusto mo po harap sa'yo. Okay. Any. Ayan guys. So, tapos, yan. Pwede nyo po ilagay sa kung saan sa poste. Ayan guys. Ayan. At tapos kung pwede rin guys ayan, pwede rin guys hawakan nyo. Ganyan kayo. Ayan, ganun. Ayan, see? Ayan. So, ayan guys. Okay ba yung ano? Nagustuhan nyo ba guys yung Gorilla Pod? Ito po yan. Gorilla Pod. Yung ano po niya, ano ko, bawal ba ayaw ko sabihin ng company guys, bawal siguro. Basta ano, tingnan natin. Oh, grip tight. So, this is a grip tight. Tingnan natin kung made of ano to. Made, walang nakalagay. Kung made of US ba, made of China. Wala siya nakalagay guys. Okay, wala siya. Oh, ito made, ito guys, made in China. Made in China. Everything is from China. Goodness. So yun guys, so yan, pwede kayo mag-vlog. Uy, pwede nyo galing, magaan lang po siya guys. It's very light. It's not heavy, it's light. Light. Pwede kayo mag-ganon. Ang gaan lang guys, hindi siya mabigat. Ganda. Ayan guys, so ayan po ang ating revelation for today. Ayan. Yan po. So nakita nyo guys, pwede nyo ilagay sa ayan, sa post na may bar, sa poste or sa bato yan, see. Pwede nyo po ilagay sa puno kung gusto nyo. Ayan. Ganda, diba? So next time naman sana makabili ako ng yung naman gusto ko guys makabili ng yung malaking ring light guys, kasi yung ring light na in order ko dati guys maliit, tapos
nakalagay sa ano, may stand siya. Nung dumating guys, wala siyang stand. Aywan ko, yung website hindi maganda, ano, hindi maganda mag-order sa website na yun kasi hindi, wala siyang tawag doon, stand. Hindi linagay yung stand na kahit yung maliit lang na yung maliit na stand. Hindi linagay, ano lang, as in ano lang siya. Parang ano lang, tawag doon, ganun lang, ring light tapos basta ganun lang. Pero yung nasa picture, yung nasa website guys, complete siya. Mayroon yung ano, ring light niya. Yung nasa website malaki nga eh. Yung dumating maliit. Tapos yung ano, yung tawag dun, yung stand, wala. Yun ang nawawala. Kaya nga ano, nagreklamo ako. Ano pala ay yung ano, galing pa pala ng China. Yung tawag dun, yung in-order kong ano, ring light. Pero kulang talaga guys, yung stand wala. Oo. Hindi pala magandang ano yung website na yun. Oo, galit na galit ako guys. Email ako ng email guys. Sabi ko hindi na ako order ulit. Kasi kulang yung pinaano nyo, yung package na ano na in-order ko, dapat complete, di ba? Ba't wala yung stand? Anong gagawin ko dito? Isasabit ko. Sabit na lang. Sabit. Yun yung sinasabit ko na lang minsan guys. Tapos, o kaya yung ano, yung may stand kami sa dito yung ginagamit ko. Yung mataas. So, ayan guys. Thank you for your watching guys. At kung hindi pa po kayo naka-subscribe, please subscribe and share or likes my video. Thank you guys. Always take care guys. Maraming salamat.